Hello guys, welcome to my live streaming. And ayan, nakapag-live, may free time mag-live. Hindi busy. And ayan, medyo kalmado yung paligid. And sana naman, makisama naman yung, yung ingay, no? So ayan, sorry sa ano. Cause beautiful life. Sinisipon. Tulo sipon. Hello sa nanonood dyan. Welcome po sa aking LS. Salamat po sa pagtambay. May ano, hindi maganda. Reflection na. Nang ilaw. Ayun. Kaya mahal, matiwala ka lang. Di magbabago pag-ibig sa'yo. Ayan. Sorry. Oh my God. Thank you so much for the thumbs up. Salamat po. Kunin niya mo. Okay. Una. Ako lang mo. Daw ay pindot. Tiwala ka lang. Di magbigan ka baby. Ayaw ba dyan, baby? Daman ako na. Kanta ka na, kanta. Kaya, Tiwala ka lang. di magbabago pag-ibig ko'y sa'yo lamang. Tiwala ka lang, bibig ko dyan. Kita. Sabi. Okay, baby. Kita na. Kita natin. Kita nating dalawa. Kita. Ay, ano yan? Surprise. Surprise. Ngayon ako ulit. Sa akin na lang. Sa ako lang ini. Sa inyo lang. Kita natin dyan. Pintek. Sorry. Mama ko lang. Ako lang.